Hi mga swackers! Welcome back to my channel! So, kita niyo ang aking mga fada. Okay. So, as requested, gagawa tayo ngayon ng Sushi Bake. So, my way, Odessa's best way. Since nakagawa na ako and na-try ko na siya. So, kung paano ko ginawa, i-share ko ngayon, okay? Start na natin. So, ngayon, unahin natin is pakuluan yung, hindi naman pakuluan, basta matunaw lang yung ilalagay natin sa rice natin. Which is 3 tablespoons of vinegar, andyan na siya. Tapos, 2 teaspoons of sugar. Yan. And 1 teaspoon of Magic Sarap. Gusto ko kasi may pagkalasang Pinoy pa rin. So, yan. Tapos, half teaspoon ng sugar, salt. So, ayan, nagkakalat ako. So, yan yung ating vinegar mixture. So, haluin lang natin siya hanggang sa matunaw. Tapos, pwede na natin siyang i-add sa ating rice. At sandali lang to kasi hindi naman kailangan siyang lutong-luto. Gawa ng kailangan lang natin matunaw yung mga nilagay natin sa vinegar. By the way, I used ordinary vinegar. Pwede naman. Masarap pa rin. Kasi hindi pa dumarating yung nag-order kasi ako ng rice vinegar. Pero na-try ko naman ito. Masarap pa rin. Okay, since diyan, tapos na. So, punta naman tayo dun sa rice. So, ayan, nahalo na natin yung na-pour ko na, nabuhos ko na yung vinegar. So, all we have to do is mix this properly para yung vinegar mixture is balanse dito sa ating rice. Ayan. Halo-halo. Make sure na nahalo siya. Para pantay yung lasa. Hindi may part na maasim, na maalat, na matamis, na alam mo yun. Basta, yan. So, feeling ko naman na-mix na siya maayos. Okay, next is let's pour this here. Dito sa ating baking dish. Hindi pa pala. So, nalimot. Buti na nakita ko yung ating potato chips. Nag-prepare ako ng potato chips, crushed potato chips na imimix dito. Yan, sa ating rice. Mix natin. Yan. This is yummy. Yan. Ordinary potato chips lang pala yung ginamit ko. You can use whatever you want. I used Oishi. Oishi yung plain lang na potato chips. Gusto ko kasi yung lasa niya. Yan. So somehow, na siya? Halong-halo na siya. So, we can place this in here. Yan. So, let's make sure na pantay siya. Yan. Press lang natin. Yan. So, yan. Press na siya. Next is, we're gonna put crab sticks.
So, teka, bukas lang ako may. May mga balat pa to. Hindi ko pa natanggal. So, ganito gagawin natin. So, ano lang natin. Bang hiwa-hiwalay natin. Yan. This is 250 grams. Although, makikita nyo naman yung list of ingredients and measurements or weight sa description box. You can also follow me on my FB page, Twitter, Instagram. Kung magagawa nyo to, na-try nyo tong recipe, you can show me your picture, kung anong comment nyo, kung tama ba yung sa palagay kong ginawa kong recipe na timpla. Yan. Noong una kasi natikman to ng mga anak ko, lalo na yung bunso ko. Sabi niya, ang sarap daw kasi hindi niya alam nilagyan ko Magic Sarap. Kasi di ba ang Magic Sarap may ano siya, parang timpla na. Parang may tatak Filipino na timpla. So yan. Mahilig ako sa crab sticks or sa crab. Ayan. So, pwede na pala natin i-preheat yung oven. Kasi mabilis lang to eh. Ihalo-halo na lang natin. Preheat na natin yung oven ng 170 degrees Celsius para umiinit na siya. I'm almost done with this. Ayan. Nagustuhan ko siya talaga nung una ko siya matikman, pati mga anak ko. So, this is done. Teka, preheat muna natin yung oven. So, ayan. We will add half cup of Kewpie mayonnaise. Pwedeng iba. You can use iba. Pero, mas Japanese taste kasi ang Kewpie. Pero, kung wala naman kayo, okay lang din na iba. So, yan. This is half cup. Yan. Let's just mix this properly. Tapos, pwede na natin halo sa ating rice. Mix lang natin maigi na mag-incorporate yung ating mayo sa crab sticks. Yan. Sarap nito. Gustuhan ko talaga yung lasa niya. Kasi hilig ako sa sushi. Yan. Hala. Akala ko namatay yung camera. Sorry. Nataranta ako. Baka mamaya salita ako ng salita dito. Hindi na pala maandar yung video. Maandar pala. So, yan. Since ano na siya, pwede na natin isama dito. I mean, itap. Actually, ito dinner namin ngayon.
Since mabilis lang siyang i-prepare. Yan. And then, ayan. So, tap na natin, diba? Make sure na lahat nalagyan para pantay yung lasa. Ayan. And then, lagay naman natin ang ano to, scrambled egg. Ganito ko i-slice. Yan. So, tap natin. Ano siya. Ay. Yan. Make sure lang na ano tawag to? Nakalat nyo siya. Yan. Tapos, yan. Mga half cup ng cucumber. Yung scrambled egg, 2 pieces yan. Kung gusto niyo mas marami palagay, pwede naman. Nilagyan ko lang din siya ng salt nung niluto ko siya. Ayan. So, spread niyo lang. And evenly. Ayan. And then, we can now add the lagyan muna natin pala nito. Yung Kewpie. Ayan. So, tandaan nyo na lang. Katulad ko, hindi maganda. Ba't siya nagko-curl? Dapat dahan-dahan pala. Ayan. Masyado ka kasi mamadali eh. Ayan. Ayan. Hindi naman maiwasan na hindi siya diretso, pero ayan. Tapos, we can put Furikake. Kung wala kayo nito, you can just use yung ordinary nori. Ika-cut nyo lang siya na maliliit. Ika-cut nyo lang siya ng manipis. Parang ganito. Pero, tsaka, dagdagan nyo ng ihalo nyo sa potato chips. Yung crushed potato chips, pwede na yon. Nabili ko lang din to sa Shopee. I forgot how much. Ayoko kasi maghanap na sa kung saan eh. O-order ka na lang online. Mura lang to, parang mga 150 or more or less. Hindi pa siya lampas ng ano. And you can use this many times. I mean, maraming recipe siguro. Maano. Yan. Kung gusto yung maraming lagay, pwede. Yan. Yan. Parang konti pa dito. Yan. So, yan. Lagay na natin sa preheated na oven at 170 degrees for 10 to 15 minutes. Kung sa tingin mo nag-darken na konti yung top, pwede na siya. Okay? So, ayan. Okay na siya. Na-bake na natin. So, lalagay natin siya dito sa roasted seaweeds or nori. Binili ko rin siya sa Shopee. So, try na natin. Siya. Actually, pwede na siyang ano eh. Pwede na siyang papakin lang yan. Yan. So, sobrang ano pa tayo.
Sobrang init kasi kakalabas lang sa ano. Kakalabas lang sa oven. Ito na yung dinner namin. Tsura mo, anak. Tingnan na natin. Kahit ba? Masyado mainit pa eh. Dapat kasi ano eh, kinakain ito ng isang bote. Grabe to. Grabe oh. Hindi mo maita na? Hindi. Kain-kaya mo. Ano, masarap? Sarap! Sarap ba? Teka nga. Takot kasi ako mapaso talaga eh. Kaya, sobrang sarap. You like it? Hindi ka ako kumain. Sarap! Sarap po. It's good. Good. With us. Sarap sa promise. Try nyo na. Yung kanin niya malasang malasa. Kasi nga, di ba? Nilagyan natin Magic Sarap. Kaya masarap. Yung crunch ng potato chips. Tapos yung crunch ng cucumber. Yung scrambled egg. Yung... Basta, everything I put in it, very good. Don't forget to follow me on my pages, FB page, Twitter, Instagram. And sa mga viewers na hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe, like, share, and hit the bell button to be notified sa aking mga upcoming videos. Kaya Swackers, Swak sa lasa. swak sa sarap, Swak sa ganda. matutuwa ka pa. Thank you for watching. God bless.